Let's make pinapaitan. At ito ang desangkap na kailangan. Okay guys, magandang araw ulit. Ito, magluluto tayo ng pang-ulam. Pinapaitan naman ngayon tayo. Ito yung sarap. Pag bumili ka sa palengke, may nabibili sabihin pang pinapaitan lang. Tapos, depende sa inyo kung ano yung gusto nyo ilagay. Kasi sa akin, konting lang, isaw. Kasi, alam mo naman, pag high blood o may uric acid, hindi pwedeng maraming laman. Pero, ito, nag-request kasi sila magluluto daw ako ng pinapaitan. Ito, yung mga isaw. Ito may mga laman loob. Tapos, guys, nilagyan ko siya ng laman ng baboy. Para hindi lahat, laman ng baka pala, hindi laman ng baboy. At saka para hindi lahat laman loob. Tapos, ito may, yung papait, luya, sibuyas at saka bawang. Tapos, ito na guys yung taba ng baka. Ito yung gagawin kong panggisa. Tara guys, lutuin natin. Ito guys, pinainit ko yung kawali bago ko ilagay yung taba ng baboy para hindi siya dumikit. Lalagay ko na yung taba ng baboy. Ayan yung gagawin natin, pinakamantika niya. Papanggisa natin sa mga so, gagawin natin na pinapaitan. Ayan lang natin magmantika guys. Medyo halo-haloin din natin siya. Saka guys, pag-iwan natin ng mga gagawin natin na pinapaitan, kailangan manilipis lang, manilipis. Hindi yung makakapal. Ayan guys, nagmamantika na siya, Ayan lang natin siyang, hanggang maubos na mantika niya, yung nag-brown na yung, pinakasaba ng baka. Ayan guys, nag-brown na siya, yan. Marami na siyang mantika. Sitabi lang natin dito sa gilid, yan. Lalagay natin yung luya, yan. Tapos yung bawang yan. Tapos sibuyas. Dalawang sibuyas guys ang nilagay ko. Masarap kasi pag yung marami siyang sibuyas. Sibuyas at saka luya sa pinapaitan. Pwede na natin. Pag nalanta na yung sibuyas, pwede na natin isunod yung isaw. Unahin natin yung isaw ng baka kasi para mag-isa siyang mabuti dahil may taba-taba. Yung isaw ng baka. Ito guys, yung isaw ng baka, yan. Isa natin ito kasi may taba ito, May taba pa siya, kaya kailangan may pa siyang mabuti.
Pwede natin takpan guys para mas mabilis maluto. Haluin din natin. Ayan lang natin magmantika siya ulit. Kasi yan, nagkaroon siya ng tubig. Hanggang matuyo siya ulit. Para hindi siya, mawala yung amoy. Mawala yung amoy ng pagkaisaw niya. Pero mabango naman siya guys, kasi sariwa ito. Itong ginawa namin na pinapaitan. Ayan guys, malapit na siyang matuyo, nagmamantika na siya. Mabango siya, hindi siya amoy isaw. Kasi pag may isang mabuti yan, yan ang nandiyan yung lasa ng niluluto niya. Hindi yung simpleng isa lang. Yan. Wala guys, nagmamantika na siya. Yan muna natin ibitang mabuti para yung mga kaba-kaba ng yung isa. Kanina malaki ito, ngayon diliit na. Siya, pag nag-brown na siya, gawin natin na brown. Ayan yung mga isaw o tiliit na. Lumiit. Kasi nawala na yung mga taba. Ayan na guys, pwede na natin ilagay yung mga iba. Pwede na natin ilagay lahat. Kasi importante na igisa yung isaw. Ito yung laman ng baka. Tapos ito yung mga yung mga lapay, puso, at saka yung atay. Tapos lagyan natin ng isang sandok na patis. Para magkalasa na siya, tumagsik yung alat-alat ng patis. So, kalagyan na rin natin ng konting paminta. Yung crack. So, sigisa natin. Tapos takpan natin guys. Halo-haloyin din natin guys para mapantay yung luto. Hindi natin kailangan lagyan ng tubig ito guys kasi ayan siya nagtubig. Ayan lang muna natin na maubos yung tubig. Medyo guys, medyo matagal ng konti na pakukulan natin ito kasi kailangan malambot siya yung mga karne. Pwede rin kung gusto nyo mabilis, pwede rin naman iluto sa sa pressure cooker. Kung meron kayong pressure cooker para malambot. Madali lang ito pag sa pressure cooker. Wala ko pressure cooker kaya dito ko lang siya iluto. Guys, ayan nagmamantika na siya Pero kailangan kaya lang muna natin igisa-gisa kasi para magluto siyang mabuti. Masarap kasi pag yung malambot yung kakainin natin.
Kasi pag baka medyo mahirap lutuin. Ganyan lang. Tapos, pag medyo luto na yung ano, tikman nyo yung pinaka ano. Tapos pag medyo luto na, kaya medyo lambot na, lagyan nyo na lang ng tubig. Yan muna natin. Mamaya-maya lagyan na natin ng tubig. Ito guys, ilagay din natin yung papait para may igisa siya. Yan. Mas malasa pag naigigisa. Ayan muna natin ng konti guys para pakuluan pa yung ano, yung papait niya, saka natin lagyan ng tubig para lumambot. Okay guys, tingnan na natin kung ano na, pwede na lagyan ng tubig. Ayan o, nagmamantika na siya o. Ayan guys, ang bango. Hindi mo maaamoy yung amoy ng ano, ng laman loob. Basta maganda yung pagkakagisa nyo, ganyan. Lalo na pag yung pagkain nyo, kailangan yung maayos ang pagkakaluto. Okay guys, lagyan na natin ng tubig para totally lumambot yung mga karne. Ang paglagay ng tubig guys, hindi yung sobrang dami. Para ano, mas mabilis maluto yung karne. Ganyan lang muna. Yan. Tapos takpan natin ulit. Ito guys, lagyan ko ng suka. Siguro mga dalawang ano. Depende sa inyo kung gaano kaasim ang ano. Pero nilagyan ko muna siya para mailuto yung suka para yung pagtitikman natin. Hindi sariwang suka yung matitikman natin. Tapos mamaya, saka na natin lagyan ng sabaw. Depende sa inyo kung gaano karaming sabaw ang ilalagay nyo. Pero ako gusto ko masabaw. Mahilig kami sa sabaw. Kaya mamaya ko na lagyan ng sabaw. Iluto ko muna ng konti yung suka. Ito guys, lagyan ko na siya ng tubig. O yan. Kasi yan na lang natin yan na kumulo. Depende sa inyo guys kung gaano karaming sabaw ang ilalagay nyo. Kasi yan, pakukuloan ko pa yan. O. Lalagyan ko pa ulit yan. Kasi mahilig kami sa sabaw. Tatlo na, timplahan nyo na lang yung alat, yung asim, kung gaano kaasim ang gusto nyo. Kasi mamaya yan guys, lalagyan ko pa yan ng suka. Para masarap ang lasa. Huwag naman yung sobrang asin, tama lang yung lalagay yung suka. Kasi ganyan ang pagluluto sa amin sa Ilocos ng pinapaitan. Ito guys, magdagdag na ako ng tubig. Tapos lalagyan ko na siya ng sili. Putulin mo isa mo. Teka na, tignan ko ha. Putulin mo para mahang. Meron pala labuyo. Hindi, ganyan yan. Ayan, putol na oh. Teka, tignan natin ito. Lagyan ko ng suka pala. Ba't matamis? Nasuka siguro. Okay guys, lagyan ko ng suka. Dalawang sandok siguro. Kasi nilagyan ko na kanina ito ng dalawang sandok eh. Kaya lang eh. Nasipsip na siguro. Yes na. Okay guys, so ayan, luto na siya. Pag nagustuhan niyo yung aking niluto, paki-like, share, and comment, at saka follow and subscribe naman po. Para may surprise ako pag na-monetize ako. Yan.
God bless. Maraming salamat sa panunood. Ito na guys. Ito na naman yung ito na naman yung aking bunso. O si ano to eh. Si Tikim Boys. Si Tikim Boy. Lagyan natin ng konting lang. Sabaw muna para matikman muna niya. Tsaka mo na lang isunod yung buton. Tuwa ka na. Sarap. Sarap. Tikman mo itong laman. Oh. Sa akin mo niya isubo. Hindi naman ang bibig mo. Sa akin mo man isubo. Sa akin mo subo. Sa akin. Sa akin mo subo. Oo. Masarap ang munas mo. Sarap. Sarap. Ba, ayos ka. Layas ka na pagkatikim mo.